video mga katiil, mangita ng isda. So ayan ang pangita ng isda og nabay isda ron nabay nanagat gabi eh. Oh, sakay ko sa kuang bagong badjari. Raw. Oh. Muna akong bagong badjari. Bagong gisakyan, muna akong driver. Oh. Di mo matanaw sa akong driver, raw. No. Ini akong suko ang akong driver kay gimo na akong driver siya. Dito na ko niya pakasakyan ha, wala pang imo. Sakay na kasi ang